At dumating na nga tayo sa pagtutuos ng halimaw at ng samurai. Inatake niya ako. Dito maaari. Double kick. Pak, pak. Dodge. Hindi niya ako natake. Hindi mo matatalo. Roundhouse. Pak. Isa pang roundhouse. Pak, pak. Kala mo. Isa pa. Iwas. Technique. Yeah. Yeah. Shit, kumawala ang beast. Isa pang atake. Spinning bird kick. Umatake ang pusa. Ang giant cat. Hindi papatalo ninja ng village. Ting ting ting. Ting ting ting. Aray. Hindi yan maaari. Shit, kinagat niya ako. Tangina, nakagat talaga ako. Busit kang pusa ka. Ito sa'yo, fuck you.